Hi everyone, so today in this vlog we are going to walk at Main Street Science World. Is that it? Main Street Science World? Yeah, Main Street Science World. But first we're gonna get some food for Kat. I am so hungry. Hindi Yeah. ako nag-lunch na maayos today. So, we're just gonna get food and then maglalakad tayo. Yes. Okay, we're gonna walk first. Okay, this is Main Street Science World. That's the station. Yeah. Souvenirs, but I think it's just... Ayan na po ang station. Main Street Science World Station. So, kung gusto nyo puntahan ang pupuntahan namin ngayon, dito kayo bababa. Yan ang order ni Kat. Okay, what did you get? Ang init. Mama Burger. Yan. Okay, so we're gonna walk now. That is the Science Center ba yun? Or World? Science World. And that's the Science World right there. What you're seeing. Yo. That's what it looks like. And this is what police look like here. Okay. Okay. Yan ang Science World dito sa Vancouver. I think they said that it was how much? 35? 40 na ata? 40 na ba yun? 30. Yeah. Yeah, that's the Science World. Look at this. Cute. We're walking just around kasi pinapalibutan pala ng water ang Science World. It's called Falls Creek. Yeah. So, ayan. Maganda dito pumasyal ng gabi or umaga. But right now, it is... What time is it? Mga 9 na siguro. 8. Ayan. Ayan. Diba? That's the arena where they have sport events, parang like mga hockey events and stuff. Ayun lang. Ganda, diba? Ang ganda. Tingnan mo. May party pala oh. Saan? Ay, oo nga no. Ayan. Etong area na yan, downtown na yan. I don't know if you guys can see it. I'm trying to edit it so that you guys can see. But it looks like you're not gonna see it. Ayan si Keto. Ayan. May party dun, guys. I don't know if you guys can hear, but there's a party over there. Guys, look. So, bawal tumaan dito. Just in case you guys wanted to. Ayan. Bakit? Hindi namin alam. Because there's a question. Oh, that's such a nice photo idea. Dito kayo. Dito kayo. Diba? There's also the mountains. It's complete. Ayan. Yeah. Kaya gusto ng mga tao dito sa Vancouver. Kaya siguro mahal dahil may downtown, may metro city, tapos may mountains, tapos may water din. Ito guys, yung mga to, yung mga
high-rise na buildings na yan. Puro tirahan yan. Tapos mahal dyan mag-rent ngayon. Dati okay pa. Pero ngayon super mahal na dyan. This is Rogers Arena. yeah. Okay. So ito is what? Stadium. Tapos ito yung Rogers Arena. Diyan nagko-concert. Diyan kami nanood ng Dua Lipa. At na COVID. Tapos etong ano na to, dinosaur, is made out of mga used na mga technology things or mga recycled things. Tingnan nyo. Tapos puro tires yan, metal, scrap. Ayan. Tapos dito sa kabila merong mga remotes. May Game Boy pa nga oh. 'Di ba mahal na ang Game Boy ngayon? Yung mga ganyan. Ayan. Ganda, 'di ba? Ganda, 'di ba? Anong sikat? First time namin actually na mag-walk dito. Tapos sa loob nun, sa likod doon, may malaki siyang park for kids. Maganda naman yung park in fairness. Ayun sikat to. Ano yan? Always. Always? Nice. Okay, so lakad tayo papunta dun. No, okay, kasi marami pang malaki tong park, guys. Pwede dyan mag-picnic. Marami dyan nagpi-picnic actually sa hapon, sa umaga. Ang downside lang, yung parking, nagbayad kami $9. No? $9 for I think Hanggang 6 hours. 2 a.m. Yeah. Nagplano talaga kami. Na na parang sunset pumunta dito. Kasi maganda. Ang daming ano. Maraming tae ng mga geese. Yung kanina nakita natin. Kaya tapon ko muna to. Okay. Tingnan mo. Ayan yung view from here. Yung narinig nyo, yun yung train. Tapos kung nanonood kayo ng marami naming videos, makikita nyo na dinadaanan talaga to ng train. Ayan yung train, no? And ito yung mga nagpipignic pala dito. Ito, and then sa other side meron din. Yeah, maraming nagpipicnic, nagwa-walk. Kasi maganda. Ayan. Okay, lakad muna tayo. Dito may volleyball area and maganda dyan oh mamaya pagbalik, no? And may dalawa palang lanes dito, shared lanes, so pedestrians and bike lane. Alam nyo, since the pandemic, ang dami ng ano dito ngayon, yung e-bikes and scooters, e-scooters. Dumami. Maraming Filipino dito, guys. Naririnig niyo ba sila? Kasi nandyan sila. Maraming Filipinos. And wala nagsusubscribe sa amin. Guys, kung nanonood kayo nito, subscribe kayo. Huwag kayo mahiya. Promise. True. No judgments. No judgment. If you know us, subscribe. Support your friends, guys. What the hell?
yung mga friends namin na nakakapanood na nito kasi hindi namin pinapromote talaga yung page. Yeah, hindi pa namin sinasabi sa ibang mga tao na nag-vlog kami. Mag-subscribe na kayo kung Parang- napapanood nyo to. Pero hindi naman namin siya tinatago. Parang nandyan lang siya. If you guys find it, sure. Pero if you don't know that we're vlogging, it's probably because we don't say it. Yeah. So, if napanood nyo to, subscribe na kayo. True. Yeah, don't be shy. If you think we're gonna see your name, probably, but we're probably gonna be happy na you're supporting us. Right? Like, yeah. Ang may boat party dito. Actually, isa sa mga gusto kong gawin is mag-rent ng yate. But it's just a bit far out of my budget kasi mga 18,000 siya. So, not doable. Parang yung savings mo lahat na doon na, plus your yearly income, and then hindi ka na rent ng place. Yeah, 18,000 yung mga malalaking ganyan. Ay, malaki. Kasi yung maliliit mga ano lang siya 15? I mean 15 people. Magkano yan? Mga 2,000, which is not bad, but it's only for 4 hours. Yeah. Anyways, maraming nagbabike dito and maraming tao, nahihiya na ako. Mamaya na. Definitely my size, but like Prada just rides so weird. Ayan na yung ano ba to? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Yeah, but what's it called? Yeah, I don't know too. BC Stadium daw. And then, ito yung Falls Creek, guys. Ayan siya. So, we are expecting a lot of people by 2025, by 2024. Oo. Kasi sabi nila dito, i-held ang Olympics ba yun? yeah, I think. Or FIFA? Oh, FIFA. FIFA or Olympics? FIFA. We don't know. Basta something. Something like that. Ayan. Guys, ano lang kayo kung maglalakad kayo dito. Kasi marami sa news na parang na-attack ng mga people. Yung may mga napupush ng stairs, ganun. Marami sa news ngayon. Kaya, kung bibisita kayo, just be careful. Always be aware of your surroundings. And, yun lang. Hindi naman siya unsafe, pero, just can't let your guard down. Because, anywhere you are, if you're unfamiliar, it's not gonna be good. Merong isang tourist ba yun? Or basta nung umaga nasa Tim Hortons siya tapos in-stab siya, 'di ba? Yeah. Tourist ba yun? Alam ko Student basta ata eh. international siya kasi. May laro ba? I don't know. I hear Siguro, naririnig niyo yun. May laro siguro. Whitecaps. Soccer. Alright, lakad muna kami. Yeah. Whitecaps is soccer. I don't know. Actually, we're not sports people. Don't take our word for it. Okay, lakad muna kami. Ito na yung kabilang side. Tapos, yan yung mga yate na nakapark. And yung iba nagpa-party. And then, dito may casino. Hindi ko alam na may casino pala dito. Edgewater Casino? Yeah. Yeah. Pero hindi ko to masyadong naririnig. True. Siguro kasi Nadadaanan old na. Yeah. Parang closed nga eh. I don't know. Looks closed. Tapos ang daming geese. You guys see? Ayan sila. Natutulog na siguro. Långt från svenska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii.
dusk. Unless otherwise posted. So, may nakapost naman until 9 lang. So, Ito. Just probably dumping Ayan. community park. Yeah. Community park pala. Late at night. Ang sunset. Pabalik na kami guys. Kasi, yan siguro. Pauwi na kami. Papunta na kami sa car. Kasi, dumami yung tao dahil tapos na ata yung laro. Oo. So, we're gonna head to the car. Guys, by the way, kung mag-aano kayo dito, mag-visit kayo sa Vancouver, a lot of the times amoy weed. And that's completely normal here. Kaya huwag kayong masa-surprise. Ayun na. Nakikita nyo ba? Ayun sila lahat. So, kami papunta na uli sa kotse. Pabalik na. Hey guys, naglalakad pa kami. Dito naman sa kabilang side. Ayan. Naka-ilaw na yung lights nung Science World. And yung lights ng stadium. And then, yan. Medyo mabaho dito lang. Amoy siya yung dirty water. Ganun. Pero, Motor oils. true. So, mamaya na uli. Saan? No. Gusto ko pumunta dun, i-check out yung yung pub na nakita natin. Yung alin? Pub ba yun? Yung parang barn. Okay. Guys, dito pala sa area, nandito pa rin kami. Ayan, yan siya. Dito sa area na to, maraming kainan. May mini hotdog. Mini hotdog? No, Saan? donut pala, sorry. Ayoko. Tingnan natin. Okay. May brewery doon called Craft. And then dito, pwede kayo magmuni-muni, parang yung dalawang yun. And look at the clouds this evening. Oh my God. Ganda. Okay. Habulin ko na si Kat kasi nandun siya. Parang wala kami sa Vancouver right now. It looks super posh and neat. Doesn't look normal. Okay, lakad muna kami. Okay, nandito kami sa may Craft na brewery and may malaking ibon dito. Ayan. Yan siya. And may isa pa doon. Look at that, big birdie. Cute ng Craft dito guys. So, parang siyang barn in the middle of the street. Cute. Ayan ang Craft. Ang cute, no? Ang cute pala dito. We've never been here. So, Lumipat kami. Andito pa din kami sa kabilang True. side. And Yeah. nakita namin yung bridge na yeah, tignan nyo. It's nice here. parang mini Ay, hindi nyo pala kita. Sorry. Mini Ito. Ayan. parang mini peace bridge. Yeah. So, we're gonna walk. Yeah, vlog ko na lang direction doon. Ayan siya guys. So, yan. Daan tayo dyan. Ayan. Ganda ng view, no? Pag gabi maganda din, pag umaga maganda din. Ganda dito mag-visit. Pero pag umuulan guys, wag na lang. Kasi baka mabasa lang kayo. Look at that. It's nice. Ganda. Tapos ang ganda din ng ay, pwede din pala umupo din guys.
naaamoy, pero amoy barbecue dito. So may pagka-vibe siya ng Philippines dahil lang din sa barbecue na flavor. Pero siguro may ganito din sa Philippines. Right? I don't know. Ganda. Nihintay ko pa sikat kasi wala pa siya. Diyan kami kanina. Nagpunta. Doon yung mga birds. Tapos, lakad kami dito. Papunta na sa parking kasi gabi na. Siguro, anong oras na? 10? Quarter to 10 na. So, ayan. Ayun ang Science World. Ayan na ang Science World. Tapos, doon ang train station. So, it's not bad. Kung mag-visit kayo ng walang car, pwede pa rin. Kasi, madali lang siya in transit. Ayun. Alright guys, I think that's all for today's video. Yeah. Do you guys like it? Hope you enjoy this video sa lakad namin sa Science World. Yeah. And if you guys want to visit Vancouver, this is one of isa sa mga pwede nyong puntahan. So thank you guys so much for watching. Please don't forget to subscribe. See you in our next vlog. Bye!